na, parang dyan po yung ano. Ay, para, mo na, oy. Para maganda, matras tayo. Doon tayo. Oo nga, doon. Ay! Oh, may kalaban pala din eh. May kalaban. Dami kalaban no? Aray! Aray! Video mo kalaban. Napakadamay. Okay. Patay na ka? Di pa, hindi ko na pinatay. Patay na ang ano? Hang. Oy! Patay na. Nailibing na eh. Patay ng tangkay. Wow. Ah, ganit ah. Okay lang. Oh, ano? Melvin, higupin mo pabalik. Pabalik, higop muna. Ma. Lagay ng gas. Wala. Maraming buti dyan, oh, ito eh. Yung baso, yung jabali. Joble. Alam mo, sungaw yung siyang yun, ano? At, Ay, gagaya rin na Elmer, nakapakinig na ng bago ko. Joble. Hindi, Joble, pala. oh. Dami rin. Dami, tatagas. Yan. Wala kang kwan. Tara mo na. Nilinis ako. Patay na kayo ng dam. Agar na yun lang. Ay, pa yata. Oh. Pinalaw. Nasaan na jettings? Sa'yo? Jet. Yung kulay pula na tools natin. Para din sa size. 1, 2, 4. Lalo ko na lang doon. Jabali. Or 43. Mamaya pa, wala pa 5 minutes.
Pagka 8 minutes na, may mga ads na yan. 8 minutes pare. Oo. May ads na. Pero tuloy pa rin. Oo. Tuloy pa rin yan. Hindi siya nagkakatok. Yo, tuling! Oo. Video mo taon. Bilan man. Paano? Matapon yung ating ano. Gas. Ay, palo ko. Tayo. Nauko kaya takbo no. Aray, aray. $7.15. Umiinom ko siya ng red wine. Dahil wala akong may soft drinks, red wine. Yan, nandiyan na plate. Parang dyan, thanks. Diyan sa upuan. Saan din eh? Yun, sa kabila. Yun, sa ano, tangke. Kala ko yun na uli. Parang na yun, di galing. Subukan natin na kaya. Pagkara ay mas kinulang, saka natin di sasagad ang karayong. Kapit. Kakapit na. Oo. Husay! Ako, ka-COVID na. Ang tega. Sa needle natin, babanatan mamaya. Kasi ito lang. Ayos. Nag-o'clock lang ako na eh. Oo, nawawala ang hangin.
Okay. Wala nga, ngayon pala nagkakagasolina yung isa. Yan ulit. Video ko na. Yan na, oh. Yan na si Spider-Man. Oh. Woohoo! Pinakas na yun, oh. Tingin. Oh, ikaw nga eh. Sikat tayo, ay, binibidyo tayo, Tuwa binibidyo. pa yun. Ay, binibidyo. Gigit.